Ayan, welcome back mga yes. Tara, manginain tayo dito. Ayan, bisita po namin ang aking dada na milyonarya. Udi. Huwag ka na mag-udi kayo, ina. Nakikita nila. Ayan, si Maylili. Maylili, mag-hi ka dyan. Ayan. Tapos, dahil nga milyonarya yung aking dada, ang ipapaulam pa sa kanya, siyempre, pagkain pang milyonarya, ayan, oh, ayan. Ang tawag dyan, utan. Ayan, natakbo tuloy yung sabaw, ano ba yan? Tapos, ayan, may lechon paksiw pa kami. Galing yan sa takgas niya yan. Takgas ni Maylili sa, takgas yan ni nanay sa patronan. Yung nanay ko na nagpariband. Ayan. Para na manginain tayo. Ha? Sige, di ka. Ay, yung pagtirang pa yan. Di ka katsabay, kaya nandun ang focus ka may Lili. Sige. Hindi lang silingan nga ang kong. Pwede ko matagara matuukan. Mo pay gihapon an kuan ano? Mo pay gihapon an mayon mga patronan. Kay sad na sinyo. Wala makit kung tatakgas niyan kung wala man mga patron. Ay, pangakong kilit. Oh. Sana. Tatapa ka nila. Dumungan ka na sa aming manginain. Di pa daw lang yan ang masunod kay makatukit may Lili. Gasang kuno. Diin? Sige, sige. Saroga. Ako an mag-aaro sa takgas, ikaw ang magdadara. Oo. Ang sarap talaga ng takgas. Makabay ko, big. Patay ko kulo na. Oo, guys. Baygan lang ito. Nakikita dito sa mga kumari mo. Ah, si kumari ko, oh. Nasa probinsya na. Ayan, sustentado po kami ng takgas dahil yung mga kasamaan ko dito sa bahay, mahilig mamiesta. Lalo na si nanay. Yung nanay ko na nagpariband, ayan. Nasa rep, mga 1 linggo pa na, panggahin-gahin. Yung salad, yung pamana. Puro hampas sa trek. Kanina na ikaw sinuman mga ako. Mabasa din sila pag nananakgas. Kay bukod sa ulam, pati pa, salad. Mas masaklap pa minsan, pati panakot. Wow. Kanina ko yung tampo ka sa bago mo lang ito. Ayaw. Ay, makagas. Ay, pag sinugarang matugas ang luto, kay makikita dito sa vlog nga. Ayaw. Sa totoo lang, malambot talaga. Opo. Makita dito sa kan, may 5 anak mo son. Si mama, matugas yung pinapakain sa kanya. Ba talaga pag may takgas? Kaya kung puro lang ni utan, maluya. Kadara, mutan. Kaya kami na nyo, nalitun. At naubos ko na ito utang ko. Diyak lagi, agutong ako sinunod. Diyak na sobra na. Okay lang iton kay Maubeng ito ba? nga. Tama din si Vincent, sa nakaanutan. May tigan nila. Okay lang iton maubos man utan, nagdadalos ka man. Nagdalos ka na dito. Oo. Sinanay nga, binta, pinapang reband lang. Huwag ka ba na nila? Sinanay, kang nagpa-reband, wala na pagdalos. Hindi ka. Nalugas. Sangin, nagpa-reband siya, ang kanyang pagkaturog, lingkod la. Sandig la. Tulog adlaw, wala parigo. Mabaralat ngayon ng pariban, Mabay sa yung buhok, pero mabaho ka man. Ay, mahito na ni Dia sa riban. Hello, Yuyu. Ay. May Lili sa Manila, hindi pwede manakgas. Para dito. Get ka auto. Kaya matagasama lang ka lang mga takgason. Hindi bibit-bit ko. Baka manilo. Kadara mo sa kita ka.